morning guys. Lalayas na naman tayo. Pupunta tayo ng Pamplona. Mag-i-inquire si Papa ng lisensya niya para sa non-professional. Ayun na. Tara na muna. Tulog naman si Bebe nasa bahay. Iniwanan natin. Hoy! Huwag kayong umalis ng bahay. Baka magising lalabas na naman yun ng pintuan. Tara muna. Nakauwi na kami guys. And sobrang nagulat ako kay Papa. Kala ko pupunta kami sa yaan sa Pamplona. Aba, dinala ako sa Naga. Ayun, napunta tayo sa Naga nang wala sa plano. Kala ko naman dito lang malapit. Kaya pala bihis na bihis. Nakapantalon pa. So ayun, nagpunta kami ng Naga. First time namin yun guys na mag-ride ng malayo and Naga. 1 hour yun. Kulang-kulang 1 hour pag sa jeep. Di ko na naurasan kanina nung nagmotor kami kasi first time niya. So nag-ano pa kami ng daan. Hindi pa namin alam doon yung paikot-ikot sa Naga. Pero okay naman, nakauwi naman kami ng maayos. Kaso, ang problema dito sa may malapit na ng Pamplona, pagkalagpas lang ng Naga. May checkpoint guys, biglaan na checkpoint, wala nang atras-atras. Hindi ka makaka-atras kasi dire-diretso kami, tapos biglang nag-start yung checkpoint. Nandiyan na talaga sa harapan namin, start lang. Eh, di ba, kukuha pa lang si Papa ng non-prof na lisensya. Hala, ang kaba ko, grabe. Kabado talaga ako. Patay tayo dyan. Magkano yung babayaran natin dyan? O kaya, takot kami kasi baka kunin yung motor or what. Titikitan lang naman siguro yung ganun. Pero, thanks God. Kasi, yung babae yung nag-check sa amin, mabait. Sabi niya, lisensya lang po pakilabas. Ganyan. Nilabas si Papa, sabi niya, student pa lang po. Kukuha pa lang po kami ng ano. Okay na yan. At least, mayroon nilakad na papel. Sabi nga. Buti na lang. Ay, nako. Kung yung lalaki siguro, or LTO siguro yung checkpoint talaga. Kasi Comelec checkpoint lang yun. Kaya, ayun, kabado. Kabado ka ba kanina? Ha? Kung LTO siguro yun, hindi ko alam mga ganyan-ganyan. Pero ayun, okay naman. Nakatakas tayo. Kung babalik pa kami nun, mag-aantay kami na matapos yun. Malilate. Matatagal lang kami makauwi. Buti na lang, mabait yung babae. Nakaano tayo, nakalagpas. Kahit student lang, yung dala niyang lisensya. Mahal yata ngayon kasi yung non-prof. Magkatanong nga dapat sana kami. Kaso hindi naman yun napuntahan namin. Punta kami sa Naga. Namili tayo nito. Matagal na kaming naghahanap ng ganito. Wala sa Libmanan. Ayan, meron doon sa Naga. Kaso medyo mahal ng 3 piso. And yung iba na nabili natin is mas mura doon. So, okay na rin naman yun. Medyo ito lang yung medyo mahal. Wala naman ito dyan sa Libmanan at saka sa binibili natin na isang grocery. And iba na yung flavor. Nung kikiam natin, maputi siya. Sugar. Matamis-tamis daw ito. Compare mo dito sa isa. Ayan. Magkaiba sila guys. Puti at saka itong isa marinated, parang adobo at saka yung isa naman ay minatamis. Parang ganun siya. Pero mas mura yung puti kaysa dito sa isa. Hello guys! 12 days na po kami. Oy, ang lalaki na nila oh. Oh, tuwan-tuwa. Bagong patong ng dayami. Ano bebe? Wala na kayong pagkain. Ay, hibos na ang pagkain. Kaya pala ay, nagliliparan na. Patay. Oh, siksikan na ka. Aray ko! Nanuno ka, kagutom na. Kawawa naman. Sige. Tawag si Papa dali. Kaya nilang pagkain. Tawag. Naalala nyo yung Baguio beans natin na namumulaklak na? Meron na siyang bunga guys. Ayun oh. Wait, napakita ko sa inyo. Ayun. Hindi maizo. Ayun oh. Marami na yung ganyan. Puro bulaklak. Kaso parang may insekto to. Meron nga. Ayun oh. Ba't tayo mag-focus nito?
Ay, mag-focus. Ano? Ayan o, sa ilalim. Ayan. Daming insekto. Ayun pa yung bunga niya, oh. Oh, puro bulaklak. Tapos, may mga... Ba't ayaw na nitong mag-zoom, ay mag-focus ng aking phone? Mahina na ang camera mo, Day. Ayan. Itong phone ko na ginagamit, guys, Oppo Reno. Malapit ko na siya matapos na hulugan. Tatlong hulog na lang. Until April. Ano ba ngayon? March, April, May. Hanggang May pa pala. Tatlong hulog pa. Ayan, meron bunga dito. And here. Kailangan natin sprayhan kasi nagkakaroon ng insekto sa ilalim. Tinitirahan. And yung ating mga sitaw, gagapang na sila. Bakit ganito? Ayaw na mag-focus. Ito, yung mga pecha, hindi ko na nilipat. Nilagyan ko na lang siya ng lupa na dagdag. Sila, dyan na sila lalaki. Kasi wala na akong taniman. And yung ating sitaw, malapit nang gumapang. Ayan, oh. Sibuyas natin bagong harvest, kaya kalbo yan. Ba't ganito itong cellphone na to? And yung pechay natin kahapon, sobrang ganda. Ngayon, mas lalo pang gumanda. Marami yan sila. Ayan, dyan ko nilagay. Marami yan dyan. Maliliit pa. Ito lang yung malalaki na. Ano nangyari sa phone ko talaga? Ayaw niya mag-focus. That's our garden there, sa backyard. Ayusin pa natin yan, yung mga talong natin. 1 month pa before daw ilipat. So, ayusin pa natin yung paglilipatan niya. Marami naman na akong lupa na prepare para sa mga taniman niya. It's 6 o'clock na. 6 o'clock na. May nabili. Akit muna tayo. Si Papa lang nandun, karga niya si Ayla. Ayaw magpababa. Kaya akit muna tayo dahil magluluto. Yan. Nagpapausok sila dyan. Para matanggal ang mga insekto. Bumaba pala si Elapot. Alam nyo ba? Hindi na... Hoy! Huwag mong pabatukin! Elapot. Oh, laging hingi. Ayaw nang dumede. Iyo! Ayaw niya nang dumede. Puro hingi-hingi. Puro pagkain na yan. Kaya ang gatas ko naapaw na. Bebe! Bebe! Ayaw niya na. Ayaw niya nang dumede. Kaso pag gabi na, di siya bago matulog. Na, awas-awas yung gatas ko sa damit. Sobrang... Hindi pa naman pantay. Baby ko. Oops. Hello. May damit-damit talaga yung Milo na yan, ah. Baby ko. Dinamitan? Silaki man daw. Silaki man daw. Nakakainis kasi pag punong-puno na ng gatas yung dede ko, hindi na siya pantay. Kaya mahirap magdamit ng fit pag marami ng gatas. Ewan ko, hindi ko alam. Mas malaki dito sa side na to. Compare mo dito sa kabila. Halatang halata siya pag nakapit ka na damit. Kaya mahirap pag hindi na dede to. Malaki na kasi. Hindi naman pwedeng butawin kasi sa gabi na dede pa siya. Kawawa naman. Hanggat gusto niya, dede siya. Hello! Ex yung dalawa sa vlog. Si Manay Risa at si Manay Myra. Nakula natin, Berta. Nakula pa si ano. Sarado na ang tindahan. Bibili muna tayo ng ulam. Hindi na makapagluto. Gabi na kami nakapagsara. Kaya ayan. Bili tayo ng manok sa mambulok. Kain. Sabihin nyo kain. Kain. Tumutubo na yung ngipin niya, guys. Dalawa. Sa unahan. May ngipin na rin si Jillian. Naunahan ka pa na Ella. Fried chicken. Ang ulam natin. Kain. Nakakatulog na to, guys, dito. Kanina pa. Simula 6:30 yata yun. Mag-7. Nung bumili kami ng ulam, tulog na siya dito sa baba. Tapos nagising, dumedi sa akin. Ngayon, tulog na naman. Maaga na naman tong gigising. Mga alas 2. Kaya puyat palagi. Kasi ang aga niyang matulog. Tapos maaga niya rin siya magigising. Pero kung magigising pa to ngayon, ng mga alas 9, and then tulog ulit siya ng alas 10, yun, sana magising naman siya bukas ng mga alas 6, alas 7. So, kung aga niya gumising, inaantay niya lang na magmulat na yung mga mata namin, tapos babangon na siya. Pag nakita niya na medyo maliwanag na sa bintana, tapos inaantay niya magmulat yung mata namin, tapos magtutulog na siyang ng palabas. Gusto niya nang lumabas ng bahay. Magusot na siya ng tsinelas, maglalakad-lakad. Kahit madilim-dilim pa sa labas, mamog-mamog pa.
Grabe, ang dami niya ng alam. Sobrang bilis lumaki. Malapit na mag-isang taon, March 7. Ay nga pala, may ngipin na yun si Jillian. Bakit may ngipin? Ayun, basta may ngipin. Ayun, tumutubo. Yung nasa harapan na dalawa, akala ko hindi na yan tutubo. Sobrang tagal na kasi namin pinabunod yan. 2 years na yung nasa harapan. Pero ngayon lang siya tumubo. Ano? Pero yung isa, kusa yung natanggal. Yun pa yung naunang tumubo ng ngipin. Yung kusang natanggal na bulok ng ngipin. Diba itim yan ngipin niya sa unahan. Pero si Ayla, hindi mag-iitim ang ngipin. Ikaw lang. Nadidi pa ka. 7 years old na yan, bumutaw ng dede. Kaya ganun nangyayari sa ngipin niya. Sa Ayla naman siguro, hindi naman. So, ayun na yung ganap natin for today. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe. Salamat sa panonood. God bless. See you bukas. Bye-bye. Papa, bye-bye. Yan. Pa.